Well, mga kapopong, kumusta? Well, ang malaking katanungan kasi sa video na ito bakit sa yaman ng bansang Japan ay bakit meron pa palang mga kabataan doon na nagtatrabaho upang mapunan lang nila ang kani-kanilang pangangailangan sa eskwelahan? Well, actually bago natin pag-usapan yan, ay actually noong nakaraang taon lamang nakareceive ako ng private message sa aking Facebook page na galing sa isa sa mga subscribers natin na nagtatrabaho ngayon sa Japan. At sinabi niya sa akin na ayaw na niyang tumira sa bansang Japan at gusto na niyang bumalik dito sa Pilipinas. Well, dahil nga dito tinanong ko naman siya kung bakit. At dito sinabi niya sa akin na hindi niya daw akalain na ganito ang kanyang sasapitin sa Japan, na kung saan halos wala naman siyang naiipon. Well, dahil nga sa kwentong ibinahagi sa akin na ito, ay bigla tuloy ako napa-research sa kung ano nga ba ang totoong dahilan ng mga ito, na dito sa mga kasagutang aking natagpuan talagang ikagugulat mo ang iyong mga malalaman mamaya. Actually, hindi natin maitatanggi na marami sa atin ang napapaisip ng bansang Japan? Ay grabe, super ganda ng bansang yan. Gusto ko dyan pumunta at magtrabaho. Well, actually no question naman talaga na sobrang ganda ng bansang Japan. Subalit dito kasi sa ginawang dokumentary ng Vice News ay nagulat sila sa kanilang nalaman na mayroon palang halos 420,000 ng mga Chinese na nagtatrabaho ngayon sa bansang Japan. Yes mga kapopong, 420,000 ng mga Chinese. Na ang malaking katanungan dito bakit hindi nilang ibigay sa mga taga-Japan yung trabaho na kanilang kinakailangan? At bakit pa nila kailangang kumuha ng sobrang daming mga tao sa iba't ibang bansa upang magtrabaho sa kanila? Well, upang sagutin naman yan mayroon akong ilang kasagutan na nakuha patungkol dito. At ang una na nga dito ay dahil ang karamihan pala sa mga skilled workers sa mga Japanese ay sa ngayon mayroon ng mga edad o matatanda na at hindi na talaga kayang magtrabaho bilang isang skilled worker. Na kung dito sa Pilipinas ang pinoproblema ng ating gobyerno patungkol sa problema sa pagtaas ng populasyon ng Pilipinas, ay actually sa bansang Japan naman pinoproblema nila ang pag-decline o pagbaba naman ng kanilang populasyon doon. Yes mga kapopong, unti-unti nang lumiliit ang populasyon ng Japan ngayon, na kung ang bilang ng mga Japanese ngayon 130 million, ay base naman sa isinagawang research ay posible palang bumagsak ang kanilang populasyon ng 100 million sa taong 2049. O sa madaling salita ay posibleng maging more or less 30 million up to 40 million na lang ang bilang ng mga Japanese sa taong 2049. Well, kaya't huwag na kayo magtaka sa kung bakit hinihikayat ng kanilang gobyerno ang mga mag-asawa sa Japan na mag-anak na marami upang masolusyonan yung kanilang problema sa pagbagsak ng kanilang populasyon. Well, dahil nga sa matatanda na ngayon ng mga skilled workers sa Japan, ay dahil dito ay napipilitan tuloy sila na kumuha ng sobrang daming trabahador sa China upang mapunan nila yung mga skilled workers na kinakailangan magtrabaho sa Japan ngayon. Subalit ang naging malaking issue kasi dito mayroon kasing isang independent labor group doon ngayon sa Japan ang lumalaban mismo sa kanilang gobyerno at sinasabing kaya lang daw kumukuha ang kanilang gobyerno ng mga trabahador sa China upang makatipid na rin sa pagpapasahod ng mga ito. Well, actually kahit papaano medyo may point nga rin naman ito, na kung ang isang native Japanese kasi na mayroong trabaho sa construction ay sumasahod ng average 180,000 pesos sa pera natin, ay actually kung kukuha kasi sila ng mga Chinese workers na magtatrabaho sa kanila ay mapapasahod naman nila ito ng 50 to 80,000 pesos converted into pera natin, which is talagang nakakatipid nga naman talaga. Well, tulad nga nitong nangyari sa pagbuo nitong sobrang laking stadium na gagamitin para sa Olympics sa Japan, na kung saan ang karamihan sa mga gumawa nito mga tao galing sa China. Subalit base uli sa mga datos at report na isinagawa ng Vice News sa Japan, ay natagpuan nila na mayroon rin pala mga Chinese workers sa Japan ang sa ngayon gusto nang umuwi na ng China dahil sa kanilang nararanasan na hirap. Well, particularly for those Chinese women na nagtatrabaho sa farming, na hindi nila akalain na makakat o mababawasan ang kanilang sahod dahil na rin sa sobrang mamahal na mga bilihin o cost of living doon sa Japan. Well, kaya't doon sa aking natanggap na isang private message sa isang kababayan natin na nagtatrabaho sa Japan ngayon, ay actually ang mataas na cost of living sa Japan ang isa sa mga dahilan sa kung bakit gusto nyo nang umuwi dito sa Pilipinas, na kung dito kasi siya sa Pilipinas maninirahan, ay posibleng magamit pa niya yung kanyang perang naipon para sa mga negosyo dito sa Pilipinas, na kung pipilitin naman niyang manirahan sa bansang Japan, ay posibleng wala daw siyang maipundar doon dahil na rin sa taas ng mga bilihin sa Japan. Well, pero take note at gusto ko lang i-clarify na syempre itong ating kwento ngayon nagdedepende pa rin sa kung anong trabaho meron ka sa Japan. Na kung nagtatrabaho ka naman doon at sumweldo ka ng sobrang laki, ay posible ka naman talagang makaipon. Subalit kahit ang mga Pinoy na nagtatrabaho doon at nakakatanggap ng sobrang lalaking mga sahod, ay kahit sila talagang aminado na sobrang taas talaga ng cost of living ngayon sa Japan. Anyway, kaya ako pala nasabi sa title itong video na ito na magdalawang isip kayo kapag inaalok kayo ng mga Japanese sa mga babae na ito. Most especially para dito sa mga babae na nagtatrabaho sa mga restaurants bilang mga waitresses, ay para sa akin at kung may extra money naman kayo kung dumalaw kayo sa bansang Japan, ay pumayag na kayo sa mga inaalok na pagkain itong mga babae na ito. Dahil actually sobrang laking tulong din sa kanila na kumita ng pera upang maitaguyod nila yung kanilang pag-aaral. Na actually mapapansin mo nga dito sa mga native Japanese na ito kung gaano sila kasipag, na kung saan ay pinupush talaga nila ang kanilang sarili upang magtrabaho upang maiprovide lang nila yung pangangailangan nila sa eskwelahan, na posibleng hindi naman sila matulungan ng kanilang mga magulang dahil na rin sa katandaan ng mga ito. Well, anyway, dumako na tayo sa conclusion nitong video na ito. Well, actually kahit may ilang mga negatibong balita patungkol dito sa bansang Japan, ay hindi naman talaga natin maitatanggi kung gaano talaga kalaki ang naitulong ng bansang Japan sa atin. Na actually ang ilan pa nga sa mga istruktura dito sa Pilipinas o yung malalaking kalsada dito sa atin ay actually naipagawa dahil na rin sa tulong ng bansang Japan. At kung isa ka naman sa nangangarap o nagbabalak na magtrabaho sa bansang Japan, ay suggestion ko lang sa inyo na mag-conduct na kayo ng advanced research patungkol sa bansang ito upang once na nandoon na kayo sa bansang Japan ay hindi kayo mabulaga sa sobrang tataas sa mga bilihin doon. Na lately baka sabihin mo rin sa akin na gusto mo nang umuwi ng Pilipinas at dito na lang gamitin yung naipong mong pera sa pagtatrabaho sa Japan. Pero ang hindi ko maitatanggi gustong gusto talaga ni Teacher Popong pupunta ng Japan upang ma-experience ko yung mga authentic Japanese foods doon, most especially yung mga noodles. Well, kayo mga Popong, ano masasabi nyo dito sa topic natin? At isa rin ba kayo sa nagbabalak na pumunta ng Japan in the future? Well, syempre gusto ko malaman yan, so i-comment lang yan sa baba. Ito aking babasahin ng personal at pupusuin. At syempre kung may nalaman o natutunan ka sa video ng ito, mag-subscribe ka naman. At nandito na yung inyong mga shoutouts. At kayo rin mga Kapopong, kung gusto nyo rin magpa-shoutout o mag-request ng video, ay i-comment lang yan sa baba. At muli itong Teacher Popong na nagsasabing, te-amo!